Alright. Good morning mga mamen sir. Siyempre, wala mo ng kalokohan ngayon dahil magtatrabaho muna tayo at magte-tripping muna tayo sa may Mawing Residences 3. Mawing 3 ang tawag namin dito. Ayan, pinagbuksan na tayo ng gate ni Manong Guard. Magte-tripping po kami dito sa may Mawing 3 dahil po andito po yung model house ng Madonna Residences. Dahil dun po yung gusto ni buyer or sold out na po kasi dito sa may Mawing 3. So ayan po, nasa loob na po kami ng Mawing. So dahil sold out na po dito, pero dito pa rin po kami nagtitripping kasi wala pa pong model house sa may Madonna Residences. Sa may likod po ng Jumbo Genera. Ang location po niya ay Barangay Sindalan. So likod lang po siya ng Jumbo Genera. At ito po yung mga bahay dito. Marami na po nakatira dito. Hindi ko lang po alam pero alam ko na almost 50 to 60% na po yung nakapag-move in dito kasi po sold out na. Yung iba po, tinatapos na lang yung mga bahay. At ayan po na papasok na po kami ng street ng mga model house po dahil dito po kami titingin ng model house. Yung Melcon po, tsaka yung Julie, tsaka po Abigail. Ayan po yung site na napakaganda, na napakalinis. Dahil po tatlo lang po yung model house dito. At siyempre titignan muna ni SP po, kasama po namin yung SPA. Dahil po yung buyer po, yung mga anak niya na nasa Australia po. At ayan, fast forward po, nasa loob na po kami ng isang model house dito, yung Abigail. Ayan po, abang ini-explain po ni Master B sa SPA po, ayan. Na-videoan po namin yung maid's room sa baba, yung sa likod, tsaka yung isang CR sa baba na napakaganda. Ayan, ini-explain po ni Master B. Ayan o, kitang-kita yung moon, no? Fast forward po, ayan, pumunta na po kami sa Melcon model dahil nakita po niya yung tatlo. So ang mas nagustuhan po ni SPA tsaka yung buyer habang kausap po si SPA, naka-video call po ako. Oo, naka-video call. Ibig sabihin po malakas po yung signal sa may Mawing 3. Ayan. Ganda oh. Kitang-kita yung moon oh. Tapos ayan po yung loob ng Melcon. Ayan oh. Ganda oh. So, ayan po yung loob po ng Melcon na napakaganda. Ito po yung nagustuhan ni buyer. At ayan po, kausap pa po sa video call po yung yung buyer na nasa Australia dahil gising na gising pa po sila. At ayan, habang ginagawa po yung competition ni Sir Jairus, shoutout po sa iyo. Siya po yung marketing sa nakasama namin sa Madonna Residences. At ayan po yung labas po ng mga model house na Abigail, Melcon, Julie. Ayan po, naka-video call pa rin po ako hanggang ngayon dahil ang lakas po ng signal. Ayan, para po makita po yung harap po na 2 carport po. Ayan po, kasama ko din po si, siyempre ayan nag-i-explain pa rin si Sir Jairus. At ayan po yung labas po ng Melcon, kasama na po yung gate, yung sa side pero wala, open po siya sa harap niya. At fast forward po, ayan, nasa site na po kami. Siyempre hindi naman pwedeng ipakita lang yung model house, kailangan na ipakita o talagang titingnan namin yung site po mismo at po yung location na binibigay natin. Siyempre kailangan po yun para makita ng personal. Dahil po ang gusto po ni buyer is a corner lot. Ayan po, naglalakad po talaga kami dyan. Ayan po yung main road na napakaluwang po ng main road. Eto na ang pinakahihintay ng isang agent. Wow! Alright, nag-reserve na po yung buyer kahapon. Ayan, nasa office na po kami ngayon. Ayun po yung map ng Madonna Residences at ayun po yung kinuha ni buyer, yung corner lot sa may Madonna. At super saya po. Yay! Naman. Saya, sobra.
So ganito po talaga yung buhay ayente. Siyempre kapag nag-reserve na po, siyempre ayan po yung nakuha nila. Ayan, habang tinuturo po ni marketing. At siyempre sobrang nakakatuwa po dahil first time ko po makabenta dito sa may Madonna Residences. So ako na lang po yung walang benta dito. So ayan po, nagpipirma na si SPA po, si Madam. At ayan po, nire-ready na po yung susi. At ayan na po yung pa-welcome nila sa may malaking susi patungo sa isang bahay dito sa Mayra Madonna Residences. At shoutout kay Sir Jairus, salamat po. At ayan po, nagre-reklamo po si Madam. Dapat daw po nakapag-BS muna siya kung magpipicture ako. Hindi ko po daw nasabi na magpipicture siya. Kaya thank you Lord. Salamat po. Ito nga pala yung kinuwang bahay na model ni Ma'am, yung Melcon model. So salamat po talaga, salamat.